Mga Yotits, narito na ang mga balitang pag-uusapan natin. Kahit sumigaw pa sila ng Wag Po! Tatay Diggs, papangalanan daw ang Moscow rap sa mga presidential candidates. May nakikinig pa pala kay tatay. Char lang. Mga debate at interview o pag-iwas dito. Epektibo nga ba para makakuha ng boto? Pag-uusapan niya ng mga Yotits kasamang guest natin. Tito Joe Biden, may minura ang correspondent ng Fox News. That's a great asset. More inflation. What a stupid son of a bitch. Mga Yotits, take it away! May pagkasabi ni Jerwin ng Fox News. Bakit pag si Joe Biden at Ingles ang pagmumura, hindi natin biniblip. Pero pag si Tatay Diggs ang gumura, blip tayo ng blip. Parang maano sa tenga, no? Maganda sa tenga, yung stupid, parang mabits. Napuno na siguro si Biden kasi yung Fox reporter na yun, notorious daw talaga yon sa mga ganong tanong na yung obvious naman. May masabi lang. Siguro hindi na nakapagpigil yung matanda. Alam mo, sa Pilipinas may ganyan. Nako, sino yan? Nung nag-cover ako ng mga Asia, mga diplomatic, si Tony Lopez, parang nagtanong, talagang, lahat ng mga diplomat ang patunganga. Bakit? Kasi kakaiba. Alam mo ba, Tito Manny, naging teacher ko pa yon Sa UST.
Oo, laging mainit ang ulo pag dumadating. Magaling. Magaling naman magsulat si Tony Lopez eh. Kaya nga, pag nagkatanong siya, aliw na aliw kami kasi, may story na tayo. Ganun ba dapat? Alright, magandang gabi po. Ito po ang programa mula sa mga tito para sa mga tito. Bumubuhay po sa mga troll. Huwag po kayo mag-alala mga kapatid. Andito po si Ed Linggao. Sa kalahating oras, magkakaroon po kayo ng kabuhayan. Ito po ang programang Wag Po na napapanood po sa Signal TV Channel 1, sa bayan naririnig sa Radyo 5, 92.3 News FM. At sa mga social media platforms ng YouTube at Facebook, hanapin niyo lang po yung account ng 1PH. Neil Vivas, ilang araw na, ilang gabi na nagpapa-shoutout, sorry. Christian Angelo Isip, Jojo ng Pandakan, magandang gabi. Leody Makasait, si Miro Abala, maaga-maaga, Christian Angelo Isip. Yan, ako po si Lourdes Vera. Ang boss po namin ay si Tito Patrick Paes. Tito Patrick, magandang gabi sa'yo. Good evening mga Yotits. Tito Patrick, Yun. ano bang tawag dyan sa mga maliliit na mga bagay sa likod mo? Yung ba'y tinatawag na compact disc from a bygone era? Compact disc at saka cassette. Magbuhay pa kasi. Oo, buhay pa lahat yan. Buhay pa. Cassette? Ayun, oo. Wala ka dang i-track. Ay, wala. Parang ang 8-track book, parang yun yung pinaka hindi mare-revive kasi di ba yun yung pinaka-problemadong format. Dati nasa jeep yung mga yan eh. Oo, Yung jeep nasa di ba? Yung mga jeep na yung mga... Ganito na lang yung nakikita ng driver sa jeep. Maliit na lang. Oo. Correct. Alright. Dapat ang ingay yan. Yan ang original na may Twitter. Di ba yung mga jeep na yun? Yung kalansing. Oo, yung is Sa may, boom boom. sa may, Is boom boom kung Kasak tawagin. recto. Kung biyahe niyan, kasak recto. Alright. Okay, sa ibabaw ka naman po, ang iiwanan po tayo mamaya. Palakpakan po natin Tito Ed Linggao, Tito Bok. Magandang gabi sa iyo. Hello. Happy Tuesday. Oo. Bok, sorry pero namimiss na namin yung malaswa mong face mask. Nasaan na ba yon? Hindi na Ayun, sumalasway. ganun, no? At saka, sana Pasko ulit. Bakit? Para mapakita natin sayaw. Ganun, no? Ay, oo nga. Yun, Chester. Namimiss din namin yan. You know the drill, Chester. I-ready natin mamaya. Okay, and last but not the least, ang aming Budots King. Palakpakan po natin ng isang Pulitzer Prize winner for international reporting, si Manny Mogato. Yan! Pasok! Music! Wala music. Wala. Meron. Wala Dali tuloy lang yung lagi. bate. Wala tuloy yung bate. Ako, Di bale. mga friends natin. Natagabi kay Aling Minerva. Ayan, aba. Talaga hindi mawala eh. Bati na ulit Oo. Ayun. Yan. Yan, may ganyan ba si Tony Lopez? Wala. Wala. Anyway, Tito Patrick, bilang boss namin, marami nagtatanong, wala ba tayong mga nakaschedule na mga debate? Meron. Tanungin natin itong nasa taas. Ayan. Nakatoka. Yung nandyan, Yeah. Oo, meron tayo. Marami tayong hinahanda din. Hindi naman marami, pero naghahanda rin tayo. Pero ang gusto kasi sa natin mangyari, tunay na debate. Yun. Exactly. So, umaasa pa rin tayo na mapapagharap natin sila at mapapagsama natin sa isang studio silang lahat at magkakaroon ng tunay na debate. Hindi naman kailangan yung bangayan Kailangan lang yung may paninindigan sila at yung paninindigan nila sa mga issue, sa mga policy na kaharapin natin sa susunod na 6 taon, dapat masinsinang mapag-usapan. Yun. Kasi nasa natin. alam mo, Tito Lord, lahat ng narinig ko mga kandidato, no? Ma-interview, puro motherhood statements Wala pang specifics. Walang umaamin na magnanakaw sila, no? Yes, dapat may iba naman. Magsasabi na, pag ako naluklok sa pwesto, magiging magdadarambong ako. Pero mabanggit ko lang sa February 4, malapit na sa susunod na Biyernes. Yan si Bok, kasama nga siya doon. Kasama siya doon sa panel of journalists na haharap sa mga kandidato na sa isang forum din, forum ang format. Okay? Hindi debate, forum ang format na initiative ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Pero itong importante diyan mga Yotits,
For the first time, okay, collaboration to, collab ng ABS-CBN, ng News 5, ng CNN Philippines, ng DZRH, ng Bombo Radio, at higit sa lahat ng One News. Yeah. So, pambihirang pagsasama-sama ito ng iba't ibang malalaking broadcasting networks para ihatid yung isang forum. Yan. Kasama niya. Matindi. In fact, ang panel nito ay sila Bok, okay? Pero ang moderator nito, si Rico Hiso ng CNN Philippines at si Karen Davila ng ABS-CBN. Ayan. Kumbaga mga Yotits, all stars. Yan, all stars. Yan ang dream team ng broadcast stars. industry. Walang mga Puro tanong mga dyan, bias. Isip ganon, Tito Patrick. Sabihin na, puro All mga stars, bias. lahat bias. Ganda. Naku, All yari. stars, Ang tanong, lahat may bias. Di ba, Bok? It's very Bok, soon, teka. Sorry, sige ko ng bati. Batiin ko lang si Ed Delfin na nanonood mula sa Batanes ngayon. Uy, hello. Mga taga Batanes. Batanes, ha? Mula sa Batanes, si Ed Delfin. Namimiss ko na pumunta. Namimiss ko na yung lugar na yan. Oo, sana Yes. okay na kayo kasi binagyo sila, di ba? Oo. Kailan pa ba yun? Matagal na yung bagyo. Dati pa yun. Matagal yun, Bok. Last year Matagal tata, na yun. early last year. Mga Yotits, konti na lang to. Tingin ko, baka magbukas na tayo ulit. Di ba? Bababa Tito na. Joey, magandang gabi pala, Tito Joey. Ang sinasabi ni Patrick, that's very soon na, malapit na. One of the tingin ko hindi magkukulang na mga presidential forum kasi lahat nag-organize, pati si Tito Boy meron, di ba? Ayan. Pero bago ang lahat, batiin mo natin si Tito Joby at i-congratulate dahil maganda yung kanilang interview kagabi kay Bongbong Marcos. Linawin lang natin, may mga mayroong mga demanding hindi po kasi forum naman yung ginawa nila Tito Joby. Straight news interview lang po yun. So hindi pa po yun yung forum na ino-organize kasi so hindi mo pwede ikumpara dun sa mga ginawa ng DCRH o ng GMA News na mahabang panahon at maraming resources ang ginugol para magkaroon ng ganong klaseng Sino ba yung demanding, Tito Patrick? Ay, Iba, gusto nila mahaba pero kasi syempre kung saan lang yung time slot mo, yun lang talaga. Di ba? Yung DCRS kaya din 2.5 hours. Mapaghusgang mundo ng social media. Ika nga. Tito Manny, hinihingal. Hinihingal eh. Hingal na hingal. Alam mo, dito, may behind the scenes yan, pero sa kanan talaga? Oo. Oy, teka muna. Mga Yotits, speak of behind the scenes, andito na yung ating panauhin. Okay, ang tanong natin ngayon, himayin natin na to, no? Sa panahon na matindi ang epekto ng social media sa pag-form ng public opinion, ano pa ang epekto nito mga debate na ito, no? Na organized by mga mainstream organizations. Kasama po natin mga Yotits. Ang suki po natin, siya po ang founder and managing director ng StatBase Group, political analyst at professor po sa De La Salle University, Department of Political Science. Welcome po natin, magandang gabi, Tito Professor Dindo Manhit. Sir, magandang gabi. Good evening. Hello, Dindo. Dindo, happy birthday pala, Dindo. Ayun, belated. Salamat. Happy birthday, Dindo. Okay, sino una? Si Bok muna. Sige. Pero makakasama ko si Tito Dindo mamaya sa Pero, sir, anyway, sige. I suppose the big question among a lot of people is, di ba, Bongbong Marcos nga skip the forum ni Jessica nung Sabado. So, I suppose the presumption there is that he thinks it's not going to be a game changer in terms of the numbers. From the last surveys, do we expect any significant movements dun sa mga forum na ito? Sa outcome ng mga forum na ito, yung mga appearance ng mga candidates? Gagalaw pa ba yung rankings given the fact na parang ang lalaki ng mga agwat? Papasok kasi tayo sa panahon ng aktual na kampanya. So, maasahan natin na napaka-importante nitong mga forum, lalong-lalo na kung mababalitaan ng taong bayan, masusundan, mapag-uusapan. This could be game changers in terms of surveys. Kasi lalabas na ang tunay na
karakter ng isang kandidato, malalaman, makakausap, mapapakinggan. Kaya nga importanteng magkaroon talaga ng engagement with candidates and not through produced or packaged activities. We asked it, sir, kasi yun nga parang ang presumption ng Bongbong Marcos camp is we don't need this anymore. We don't have to appear here. Plus, siyempre, yung ano nila, na-bias yung allegedly biased yung host. So parang yun ang parang yun ang impression that they try to put across that we don't need this and that where we are, regardless of what forum we choose to attend or not to attend. You're running for the presidency. Kailangan ikaw ay mapakinggan. Kailangan din naman on the part of media, mainstream media, there's a role for you to play to demand this from candidates. Hindi lamang kay Senator Marcos dahil siyang nangunguna, but kundi sa mga iba pang we consider credible or serious candidate na mapakinggan sila. Hindi nga lang na mapakinggan na we go beyond motherhood statements or long statements that does not really answer issues. No? So we put them on the spot because they will be making decisions para sa atin come June 30, 2022. Nung Sabado nakita natin yung 4 na aspirants, ano? Tapos kaninang hapon si Bongbong, siguro kung napanood nyo yung DCRH na interview, ano pong assessment nyo sa 5? Sino po ang lumalabas na... Sorry, mahina? Sorry. Sa 5 kandidato po, sino po tingin nyo ang pinakahanda sa trabaho ng Pangulo? Patuloy na nagpapakita ang 5 na sila ay handa, may kakayahan, may kanya-kanyang lakas o kapasidad. Kaya nga magandang malagay sila sa harap ng media na respetado na sambayanan. Ngayon lamang naman mga nakaraang taon na tinatawag na bias ng media. Kaya magandang, kasi you put them in the spot, you create opportunities for them to think at that moment through your questions. So lahat kasi projects that they're ready to take over government, to be the head of state, to decide in behalf of the more than 110 million Filipinos. So magandang ilagay sila sa sapat na panahon mula ngayon hanggang sa pagtapos ng kampanya at manindigan sila sa kanilang mga nasasabi, hindi lang sa advertisement, hindi lamang sa mga social media produced programs or even activities nila para mas magkaroon ng pagkakataon ng taong bayan through the help of media to really gauge sino ba may kakayahan. Lalabas ito as you engage them, as media engages them, as candidates also allow themselves to be engaged by other stakeholders of Philippine society. It cannot be a one-way campaign managed engagement. Nakakatakot yun. So, It's about governing the country. It's about making decisions. It's about clear program of government, not even broad motherhood statements. So personally po, Dindo, sino po sa tingin nyo sa assessment nyo, sino po ang medyo impressive no, sa una nilang pagkatanghal, no, pagpapakilala sa ating mga butante? Sa akin, mahirap pa sukatin at this time kung sino ang impressive. Ilan lamang pa yan. No, ang you'd say, magandang pagkakataon, what happened sa show nga ni Jovi. Kasi parang alam natin hindi sila handa. Kinakabahan ako doon sa ibang mga media interview. Parang, lalo yung napanood ko kanina sa YouTube, parang alam na yung mga tanong minsan. Hindi maganda yung ganung engagement. No? Pero maganda rin yung nangyari kay Jessica Soho na alam naman natin batikang journalist na dapat ganun yung activity that there will be very open questions that is forcing candidates to make a stand on issues. Kaya maaga pa para sa akin. Sabi ko nga, hindi pa nag-uumpisa ang actual campaign period.
officially wala pang kandidato. Sa Feb 9 pa lang ang kandidato. Actually, Dindo, marami nagtatanong nito kahapon sa amin, maski sa nung habang umi-ere kami, kung naibigay ba namin daw in advance yung mga question. Pero to be fair, wala kaming binigay na questions kahapon. At least kahapon. Halata naman yun sa pagtatanong. Napansin ko nga lang, napakahaba ng mga sagot sa inyo, Joey. Baka hindi sinasagot din ng tanong. Yeah. O ayaw pa kayong palalimin ng katanungan nyo. But Maraming nagsabi nga dito na dapat daw merong time, halimbawa, kung bibigyan mo lang ng mga limit. parang gano'n. Mga 3 minutes, 1 minute. It was a normal interview naman yung ginawa kahapon ng Joby. It was not a forum or a debate. Kaya mahirap naman bilangan ng oras siya. Kung napahaba yung sagot niya, I think yesterday, no, Dindo, that says a lot on its own, di ba? Kung yun ang napansin ko lang, yung mahabang sagot. Paligoy-ligoy. Parang yun na yun. wala namang sagot. So, yun ang ating... yun na yun. Maybe nangangapa rin ng mga kandidato, bigyan sila ng patuloy na pagkakataong mapaliwanag ang mga pananinindigan nila sa bawat issue. At sino ba yung bumubuo rin ng mga grupo na nag-a-advise sa kanila dahil yun ang magbubuo ng gobyerno. As we elect a president, we elect a new government. And in a presidential form, importanteng makilala rin kung sino ang mga posibleng ma-appoint or tumutulong sa mga patakaran o polisiya na dinedevelop at ipatutupad come June 30 this year. Dindo, kung sakaling i-assess mo yung mga kandidato, anong tanong ang gusto mong marinig o sa kanila? Kung i-assess, again, I lost, sorry, mahina ang signal on my end. Nahirapan ako sa StreamYard kasi minsan mahina ang signal. Pati pala kayo, Dindo. Masyado kayong high-tech, kailangan gumagamit ito. Kaya minsan... Actually, sir, hindi dahil high-tech yan. It's the opposite. Sorry for raising that issue, no? I get challenged. Matagal na po namin nire-raise yan, bro. Sino bang bumili Kami lang yan? gumagamit ng Walang StreamYard. tanong Yung iba na. But, sorry, Manny, no? Kaya nagpe-fade minsan yung audio eh. Ako na lang siguro, para for Manny, ang tanong ni Tito Manny ay, ano yung mga tanong na gusto nyo sanang marinig para sa mga kandidato? Na hindi pa? Or Sa kandidato, siguro, katanungan sa kandidato. Yes. Very important kasi na tingnan natin ang mga key issue sa ating bayan, no? Para may consistency ang iba't ibang pag-aaral, tulad nung sa amin, na patuloy tayong humaharap sa tinatawag nating economic consequence of this continuing public health crisis. Itong COVID. Pero may economic angle at dito natin nakita na mababa ang performance ng ating Pangulo. Nasa 50% or even below 50%. Issue ng kahirapan, gutom, trabaho, kita. Sana may konkretong mga kasagutan dito. At saka yung issue ng pamumuno, no, or governance, no? Yung issue ng transparency, accountability to address corruption issues. Kasi hinahanap natin na character ay trustworthy, honest, and not corrupt. So yun ang mga magandang itanong at hindi lang pagandahan ng sagot, kundi palaliman dapat at konkretong sagot. At kapansin-pansin, nakita namin to nung nagpatakbo kami ng katanungan sa isang survey firm sa Pulse. When we ask for top issues, the top 4 and 5 is economic and corruption. But surprisingly, number 7 was West Philippine Sea issues. Hindi dapat ilimita lang sa joint exploration. Why are we so fascinated with joint exploration? Importante is, are we defending our maritime rights and our territorial integrity? Because yun ang nagpapahirap sa ating mga mangingisda. Yun ang nagbibigay walang seguridad sa ating mga kababayan that travels. We are an archipelago. At kapansin-pansin na tumaas yan as an issue noong Disyembre sa aming pag-aaral with Pulse Asia. Number 7. No? And a follow-up question namin yan is that this 84% of Filipinos would like the next government to assert our rights.
So sana matanong naman yun, huwag yung mga joint exploration. No? Matagal pa yun at saka hindi naman tatanggapin ng China yun. So para tayo we're wishing something, we've been talking to China on that issue, and they will never accept a joint exploration using Philippine laws. Prof, And we don't even have joint exploration in our country. What we have is contracting. Opo. Gusto ko lang inis sa mga katanungan ng mga nasa media. Kasi wala tayong joint exploration. Meron tayong contracting. That means using Philippine laws. That's subcontracting. That's what Malampaya is. But Prof, I suppose one consistent problem kasi in this fora is is getting candidates to be more specific when they make policy declarations kasi across the board halos pare-pareho yung mga sinasabi when it comes to corruption, anti-corruption, when it comes to it's a challenge now to the production, di ba? We assume that they will give us motherhood statements, yes. And then maybe we should be ready with strong follow-up. Tanggapin na natin ima-motherhood nila tayo. Or specific questions put them on the talaga spot. on the issue. No? Define the issue. Tell them what you plan to do. Don't give us motherhood. Baka that's what we need to demand. Kasi paninindigan nila yon, it becomes public. Yeah. Kailangan nilang panindigan once they govern. And that's what true democracy is. At hindi na pwede din doon yung mga jet ski. Well, hindi motherhood statement yun. Very specific yun. Hindi motherhood statement yun. Siya lang ang nagsabi nun, Manny. Yun ang talagang hindi motherhood statement. Yun nga lang, hindi natuloy. Wala nagsabi nun. Wala nang Kawawa ang taong bayan without realizing it na sabi niya, joke daw yun eh. motherhood na nga yung commercial, di ba? Yung mga 30-second there na makikita natin. Yeah. Tapos yung mga social media, motherhood din yun. I think it's the duty of our responsible mainstream media that let's dig deep, let's prepare hard for these interviews or forums. I guess, Dindo, it's the way the questions are phrased. Di ba, Dindo? I guess it's the way paano piniphrase yung question. Kasi alam naman natin, Dindo, di ba, tuwing eleksyon, pare-pareho yan. Lahat yan, mga ngako ng trabaho, kabuhayan, kalusugan, edukasyon. But within the next 6 years, we hardly see any major policy change in terms of education and jobs and Health. Diba? I view things differently. I think because we allowed them to say very general things. That's why when they get elected, that's the only time they start thinking about the actual program. So maybe really define if you want to create jobs. It's so easy to say job creation. How will you create jobs? If you want to address hunger and poverty, what are your social programs? What are your social interventions? If you want to address graft and corruption, how can you make government more transparent and accountable? Can you make government more responsive to the needs of the general public? It's very specific like that ang dapat siguro pinag-uusapan. Kasi lahat naman tayo, nung nag-aral nga tayo, hindi pwedeng motherhood ang sagot ng estudyante, di ba? Or kahit tayo. So, pakahingin naman natin sa Pangulo ngayon yun. Correct. Prof, medyo disturbing din yata yung may ibang kandidato na hanggang ngayon sinasabi nila na magkakaroon lang kami ng mga potential mga cabinet members kapag nanalo na. Hindi ba parang mas maganda yata yung may nakalatag na specifically kung sino pipiliin nilang Department of Health Secretary? That's could be a given, no, na makikita natin sila come June, pag sila na-proclaim na. Pero maganda rin malaman sino yung key advisors nila. Ngayon pa Kasi lang. it could be reflective of who are your economic team, not necessarily who you will appoint, who is helping you in the defense or security. I mean, imagine to the shock of, I am part of that world, the defense and security analysts in the country tell us that current Mayor of Davao would like to be the next DND. No? Iyon, di ba? You know? Those are good points. At least alam natin. Oo. Pero what does it reflect? So Dindo, can you comment on that? Being one of those in the forefront of dito sa think tank dito sa West Philippine Sea. What do you think about that?
Sara for Defense Secretary. Kahit daw si BBM nagulat. I hope they understand the role of a Secretary of National Defense. It's strategic. And not because you have an experience in dealing, number one, with insurgency in Davao City, which is not really a key insurgency area this past decade or so. You're ready. No? You need to be strategic. What will you do in terms of, as I've said earlier, protecting our maritime rights and territorial integrity? Are you ready to engage and view the world from a multipolar world? We cannot simply view it from how some people would like, US-China. No, it's a multipolar world. Do you even know what a multipolar world is? Baka sasapakin yung Coast Guard, bro. But Dindo, what do you think she can bring into at least the Defense Department, the defense portfolio? Me, I think she in would bring particular. more. The funny thing in concept ng insurgency, I think that's a policy before. That insurgency is an internal matter. That should be the role of Police. the police. Yeah. If we cannot even understand the role of the Department of Interior and local government. That's why it was Professor designed Dindo, that way when the Republic Act was passed. That would be more fitting. Okay, so Prof, cambio po tayong topic. At this point ba kung ako ay leading kandidato, yung tipong stay quiet, less talk, less mistakes, mag-work ba pa rin ba yun? Stay in being quiet, less mistake. It's a good strategy, but it's a disservice to the Filipino people. That's why for me, if a campaign decides to have that path, that strategic path, then let's get stakeholders of Philippine society, media, civil society, business groups, to force candidates to answer questions. If then, who suffers? The people who accept that you just can remain quiet, and we have built an understanding of who this candidate is because of, as I've said, canned commercials, TV commercials, or canned social media production. That's very dangerous for Philippine democracy. Yung balik po tayo ng 2016, Professor Dindo. Yung mga inorganize na debate ng major channels po nun, paano po yun naka-impact sa outcome ng election sa tingin po ninyo? Hindi That po was a very big step. Opo. Vice President Binay lost a lot with what happened in your sponsored debate. Kasalanan po ni Patrick Paes yan, Prof. Dindo. President Duterte would not have gotten noticed or that momentum built if he was not able to get away with his one-liners. Yep. He entertained people and the people got entertained and voted for him. So at times, there's a role for that. Kaya nga, yung salitang political gaps. No? Minsan, you make a mistake, it defines a campaign. So some people are avoiding to make a mistake. That's good. But what if parallel to that is a campaign of disinformation to support? That's very dangerous. So we enter a pandemic of disinformation in our own electoral process. And for me, that's a crisis for Philippine democracy and governance moving forward. So it's good if you believe that there's no disinformation in your camp, come out. Stand, debate, or enter a discourse with, if you don't like with other candidates, with media, but independent media. I agree with I don't agree with what I heard sa show ni Joe. Independent, what is a biased media? Anti-Marcos. How can Ayan. that be? Punta tayo doon sa topic na yon, Prof, no? Meron bang okay, may usapin lagi ng media na dapat walang kinikilingan, walang bias, etc., etc. Pero kunyari lang, meron kang kandidato na alam mo ay potential threat to democracy. Ang media ba ay may moral responsibility na steer ang mga bagay-bagay? When I used to teach governance, I speak of
the key to successful governance are key institutions. And one of them is media. Independent, unbiased media. Of course, you would like a legislature free from vested interests, a neutral police or security service in the country, but media plays that role. So that beyond agencies of government, beyond branches of government or the state, is a role of media, an independent media, that is ready to ask the questions, that is ready to define the issues what they see fit, and challenge candidates. You know, can a media be not biased in this time of the election? Unbiased media. Sorry, the last line. A biased media. Do we need a biased media? Do we need or do we have a Yeah. biased media? Do we need? Do we need? Do we need? Yeah. I think the media can only be biased for one reason: bias for the Filipino people, bias for Philippine national interest. Whatever that interest is, if we define it as a Philippine national interest, media should be biased to remind us of past mistakes, to remind us of issues that has remained unanswered or unaccounted for. Media should be biased because that defines a nation, not only locally but internationally. Kasi we have seen, I don't know, yung American media, no? Especially the last US election, last November. Medyo may sides yung Yes. mga media, no? So, do you think that model is suitable in the Philippines? That model is rooted on one thing that we don't have: ideological. Mhm. They define themselves as the right. They define themselves more liberal. They define even themselves as an alternative right. Pero tayo it's personality driven our election, not ideological. Okay. That's why it's very important that media plays an important role. If candidates themselves simply project populist, popular issues, maybe it's media that raises the level of discourse with the help of other important sectors of society. Media works with academe, works with civil society, but you need to raise that level because of the nature of our political system, our political environment. Dindo, ano nga ba ang nature ng political system natin? I guess It's- yun yung tanong, di ba? It's not, hindi tayo kamukha ng Amerika na talagang ever since naman, it's really a toss-up between conservative and liberal, di Yeah. ba? Amerika. Of course, Tayo, wala naman tayong ganun. Officially, we look like an American system, but something happened along the way and our political party system collapsed. Hindi na nga siya perfect. And what caused that? The declaration of martial law killed our political party system. When we had EDSA 1, we opened naman our party system to a multi-party system driven by personality, individuals. That's why we see the rise and fall of political parties. That's why very critical in any successful modern nation state is political parties. But in our case, just like what we saw in the filing of candidacy, people moving from one party to another, cannot even define themselves as a member of a party or just jumping. No? So that weakness in our party system is brought about by the true nature, which is we are personality-oriented, popularity-driven, which fits the media, the modern or the postmodern electoral system, which is driven by television and social media on one hand also, and avoids discussing important issues. That's why we cannot define certain individuals when they run for office. That's why we wait for appointments or when they govern already, what we can expect from them. It's very clear if they can share with us a comprehensive platform of government. Maybe people will say, I remember when I first was pushing that as a
advisor to campaigns. I received questions from media then, alam ba ng candidate ko daw yun? I said, yes, it has to be. So you have to. And you have to, they publish something that this is their stand. We make them accountable for what they publish as a campaign. Maybe we need that extra effort of really understanding the issues because they claim it's in their website, they have said it. And I'm not only referring to Senator Marcos, but to other candidates. Do they really know what they put there in their website? Is it very clear what they stand for? Dindo, yung mga surveys, over November 7, shows that Bongbong Marcos is more than 50%. So ito bang mga debates, ito bang mga forum, will pull him down or will pull him up further? As I've said, very important concept there is yung political gaps. You make a mistake. So that mistake could be a big mistake based on what you say. So it's a challenge to any candidate. That's why very critical is how they prepare for public forums or political debates. And what we saw in 2016 was a big step. We saw the candidates beyond the image that they were trying to project because they were being forced to answer issues. Of course, some of them, majority of them still answered motherhood, but it would have been better if the follow-ups would be ready on the part of the sponsoring media organization and their partner private sector. So, but it is important. It can change the nature of the campaign and the numbers also. As I've said, we have not started the campaign proper. So it can shift. Or it can even bolster. That means yung magandang numero, mas lalakas pa. Alright. Speaking of shift, hayaan na po natin, papakuwala na po natin si Professor Manhit dahil papagagalitan na po tayo ng staff ng The Chiefs. Oo, lilipat pa siya sa kabila. Pero on that note, Professor Dino Manhit, maraming salamat again sa oras po ninyo, sir. Thank you, sir. Thank you po. Thank you. Thank you. Thank you, Dindo. Sa pagkakataong ito. Bye-bye. And happy birthday ulit. Yun, no? Ayan, no? Oras po natin, 8:41. Kailangan na natin mag-gap. Magbabalik pong Wag Po. Matapos po ang ilang paalala. Diyan lamang po kayo. Alright, nagbabalik po ang programang Wag Po. Jordi Vera po, boss po namin, Patrick Taes, at si Manny Mogato. Alright, sabi ni Gracie Venezuela, I like what your guest is saying, he makes so much sense. Professor Dindo Manhit yan. Sabi ni Kito Magdadaro, nag-comment siya, Tito Patrick. February 4 ka mo, di ba?
Ang moderators ay si Rico Karen Yuso Davila. at saka Rico Yuso. si Karen Davila. Karen Davila. Sabi ni Gison ay baka may kumanta raw ng muling ibalik ang tamis ng Ay, nakaraan. nako, easy. Ayun. Sa mga hindi nakakaalam, i-google nyo na lang kung ano yung sinasabi. Ayun. Gison, magandang gabi. Oo. Ang Sino pagbabalik, nakaisip? ang pagbalik. Yun. Loko yung Joint effort nga di ba? Sino nakaisip na kunin yung dalawa as moderator na tanong? Ay, pinagbotohan. Kasama kami actually sa grupo Siyempre. Ay, salba. Studio, ganito lang yung Bok Studio natin, ang gumawa ng programa ABS, ang taga-imbita ng mga kandidato CNN Philippines. Yan. Kanya-kanya tayong toka trabaho. Grabe, ginawa niya namang sekretaryo, coordinator yung CNN Philippines. Ay, mabigat din yung trabaho nila. Pero siyempre, Bigat. kami nila Joby ang pinakamabigat. Dahil tayo ang taya sa studio, Joby. Studio actually, mabigat yung gawain ng CNN, pero mabigat talaga yung gagawin nila dito, Patrick. At saka, ang masasabi ko lang, nasa kamay ni Tito Patrick kung sino hihinaan ng audio. Ay, naku, wala sa akin yun. Ay! Na hindi mangyayari. Of course, hindi mangyayari. No? Parang katatawanan lang na parang pag technical actually, kasi. Marami namang forum na di ba? Pero siguro ito, maganda na ito, Salpukan. For me, yung pagsasama-sama ng mga iba't ibang network, I think yun siguro ang magandang senyalis dito, yung cooperation. Tito Patrick, sorry mga Yotits. Pero para sa akin, with all due respect, ang pinakamagandang presidential debate pa rin ay yung unang-una ko napanood taong 1992 na inorganize ng ABS-CBN. Ayun, ako din. Ang moderator ay si Noli De Castro. Oo, talagang nagharap sila Mitra, Danding Kuangko, Doy Laurel. Ang saya nun. Papuyan ang pagkatao. Actually, Tito Lord, pag mga debate dati, kahit sa ABS, ako palagi taya pag ganyan Ganun. Oo. Hanggang nung sa Balikan lang Cebu. natin, Yun. Naalala niyo yung term na, magkaranso yung dalawang yan. Di ba? Talagang Batanggenyo. Oo, diba? Kasi parang Batanggenyo. street fight. Magkasama sa sabungan. Ano yan? Magkasama sa sabungan. Sinabi ba yun? Magkasama sa sabungan? O dapat ilabas kasi kung sa pangyarihan well, halos patay na lahat yung mga involved doon, Pero at saka dati, di ba, Tito Lord, mga tumatakbo, 10. Kailangan, imbitahan mo lahat. Yun. 10. Actually, 2 batch yata yun, Tito Patrick, di ba? Yung debatang yun. Isa lang ata. Mga 10, 11 ata yun. May mga tumatakbo pa ata, hindi ko na matandaan, may mga tumatakbo pang I mean, yung kapapira sa nun PBS. Diba? Godless Society, mga ganyan. Kasi, 2 trans ata yun. Oo. Pero doon ko na first time nalaman na si Doy Laurel pala ay kasi naalala ko nun, humirit si Doy Laurel lang, magkaranso kayong dalawa referring to Mitra and Danding. Oo. Humirit si Mitra. Totoo naman, magkaibigan talaga yung dalawa. Oo. Yeah. Humirit si Mitra ng, kamusta naman si Pilar Pilapil? Sabi ko, wah! Tapos tinanong ko nanay ko, bakit Pilar Pilapil? So pinaliwanag ng nanay ko. Pinaliwanag. Okay. So kita mo, doon kami natututuhan sa mga debate. Kasi ang mga reporter, mahiyang tanong nila. Oo naman, hirap. Alam mo napiko na yung balbas ni Mitra noon Kaya tinanong niya kay Doy Laurel. Street fight, nakakatawa. Wala, hindi na naulit yung ganong klase. Pero, alam mo, hindi naman sinasadya ng mga networks ng moderators na magkagano na. Pero gaya nung nangyari sa Cebu, kahit wala sa format, wala sa mechanics yung magbangayan yung mga kandidato, talagang minsan nandun yung it's within their nature minsan to just parang nung sinabi ng ni 2016 sa Cebu ata, di ba? Si Senator Grace po, yung nagulat ako nakaputi pa siya, ang ganda-ganda ng damit, pero yung salita niya, yung kulimbat, yun, parang... Okay, para may context. Parang sinabi nag-explain si Grace po, humirit si Binay na, bakit kasalita sa ganyan? Hindi ka naman Pilipino.
Humirit si Grace po lang, ikaw nga tagal-tagal mo dito. Wala ka naman ginawa kundi mangulimbat. Di ba? Parang di mo aasahan manggagaling kay Grace po yung salitang kulimbat. Kaya, Pero aminin natin, Tita Patrick, no, yung sa Cebu 2016, mas malaking factor doon ay yung behind the scenes. yes. So, alam mo na kwento dyan, behind the scenes na kwento sa sa bakit lumabas yung behind the scenes? Yes. Kasi pwedeng hindi umere yun, di ba? Pero inere. Di ba? Oo. Ano yan Kasi nung lumabas sa stage yan at nagpe-perform na sila lahat, pinarol ko na yung camera pang safety kaya di pa nagsisimula yung show. Correct. Alam mo naman, ang rule sa atin, di ba, Joby, sa producer, di ba? Roll ang camera, saka ka na mag-decide kung gagamitin mo o hindi. Tama yun. Anong nangyari, mga Yotits? Si Grace po, sabi niya, aalis na ako. Parang gano'n, 1 oras na ako dito dahil late kayo nagsimula. So kapos kami ng oras. Anong gagawin namin? Dapat 2 oras yung programa, 1 oras ang ata nangyari yung debate. So, umalis na si Grace po, si Senator Grace po. So, kailangan ko ngayon ng material na isasalpak doon para makompleto yung 2 oras. Ayun, naisip namin isalpak yung behind the scenes. Correct. Pero we couldn't do that without asking permission from every campaign. So, iniikot ko talaga lahat yung mga representatives. At nagpaalam ako, kaya wala silang marereklamo. I think even the camp of Vice President Binay, they felt that they performed so well na Vice President Binay unexpectedly dahil hindi expected ng mga handlers niya na he came out swinging and they were kita mo talaga yung energy ng Camp Binay, talagang energized sila doon sa performance ng VP. Dahil sa pagkanta yun, Tito Patrick, alam mo, di ba? Oo. Yun ang hindi niya nakunan. Sa cheer. Talikod yata yun Yeah. Okay. Oo. So, pumayag sila lahat. They all agreed, for us to use the behind the scenes. Because we couldn't run those behind the scenes videos without their permission, without their explicit permission. So, lahat sila pumayag naman. Yun lang nga. Siguro, maganda Tito Patrick, sa February 4, gawin nyo kunyari may issue na mangyayari, may twist. Kunyari, hindi kayo makapag-start kasi kunyari sira yung ilaw. Tapos makikita ninyo how the candidates would behave under adversity. Diba? Ayun. Parang ganun nga nangyari reality sa Cebu. Alam mo, mga Yotits, parang ganun yung nangyari sa Cebu because of the adversity, the adverse conditions. Medyo nakita mo yung mga ugali. Naglabasan yung mga ugali. Correct. May isa, behind the lumabas scenes. yung pagkakasike. Oo. Yung isa, lumabas yung pagka-cool. Oo. Nagpatawa. Tuwan-tuwa lahat. Wala na patawa. Oo. Yung Yung isa naman mabait naman all throughout. Yung isa mabait. I have to say mabait siya lang all throughout. Hindi siya yun. May isa wala ron, si Miriam. Napatakbo na sa banyo. Sino napatakbo sa banyo? Okay. Isa doon. Iba, Tito Lord. Iba yung napatakbo. May isa pang napatakbo sa banyo. Yung isa napabili ng barong. Ayun, oo. Oo, di ba? Dito Manny, wala tayong dalawa doon Oo nga, dati alam yun Nandun ako sa kabila, kasama ko si Gretchen nasa vice presidential. Kala namin nila Tita Luchi wala na kaming trabaho. Tapos doon, no? Kasi hindi ba 30 minutes na atang halos delayed yung minumura na tayo sa Twitter noon. Ay, oo. Ako, ang daming text sa akin, part ako nung panel na magtatanong, hindi ko alam na isasagot sa kanila kasi. Hindi ko rin alam bakit hindi nagsa-start. Minumura na kami noon. Oo. Yun nga, so, kung wala yung BTS na yun, Tito Patrick, malamang puro motherhood statements lang, no? Although nagbangayan din sila during the debate proper. Mm-hmm. I think that was the first time I have to say, given my experience, that was the first time we really had a debate na may interaction yung mga candidates. Correct. Otherwise, it's always been really a forum. Kahit ang tawag debate. Parang sabi ni Wen kasi when we presented the format, the mechanics to the representatives of the candidates,
talagang they resisted. They resisted the debate format. Ayaw nila na interaction. Gusto nila magsalita lang sila. They just wanted 10 minutes na magsasalita sila. Sabi, hindi na pwede ganun. So, ganun. So, they really insisted. So, we had a series of meetings until yun nga, yun nangyari. But it wasn't easy to sell them the idea of a debate. Kaya I understand why up to now, yung mga early organizers, ang ino-offer nila sa mga kandidato nila is a forum. But we're still hoping that by March or April, that as the campaign progresses, that it will become parang attractive or necessary for all the candidates to agree to a real a debate, a debate. Pero we can keep it naman on policy issues. Meron naman tayo plano on how to keep it focused to avoid motherhood statements para maglabasan talaga yung posisyon ng bawat kandidato sa mga iba't ibang issue na nahaharapin ng bansa next year. So these are not generic issues like anti-dynasty or same-sex marriage or death penalty. We've come up with a set of topics na in a debate dapat may proposition palagi o may motion. So dun magtatalo. Parang ganun. Ibang generasyon na kasi ito, Tito Patrick, itong mga tumatakbo Kasi parang, at least yung previous generation, mga debater, mga orator no? So sanay sila sa mga ganun Right, Hindi natatakot makipagdebate. Itong batch na tong mga na wala na. Tingnan natin, Tito Lord, kasi yun ang maganda Exactly, sinabi mo yung mga previous generations, entablado talaga, Parang sila Laurel and Recto and Tanyada, yung mga ganyan, yung magagaling, the greats. Maganda makita kung kaya pa natin ibalik yung ganun di ba? Yung husay nila sa kumbaga yung performance nila on stage na So, pero walang mga tol, walang mga spokesperson, ganyan. Oo. So, we maingat. Ayaw bumira. Depende yan, Tito Manny, paano mo ilalatag. Kami, ang iniisip namin, at least for the ones we're planning, malatag natin na mabuti para we can give them a chance to really prepare. To prepare a statement. Tapos, ang judgment na lang ng tao, kung boring naman magsulat nito, boring naman ang mga writers nito, or ang galing, or nag-practice. We don't mind naman. It's all part of it naman even somebody will have to write it for them, somebody will have to input the policy, the nuances of policy for them, and may team naman lahat yan. It's all well and good. But it would be interesting to try to bring back that kind of show. First question, Tito Patrick, should cocaine be legalized? Joke lang. Last 4 minutes, pabati tayo mga Yotits. Tito, pabati po. Alright, batiin natin ng masarap. Sino-sino ang babatiin ng masarap? Okay, birthday ni Cynthia Layog Ortega. Happy birthday, Tita Cynthia. Nanonood siya ngayon. Happy birthday. Thank you Happy for birthday. celebrating your birthday with us. Nauna talaga yun no? Sino yung babatiin mo ng masarap? Okay. Ang sa dating babatiin ay si Jaime Tinaw. Magandang Martes sa gabi, mga Wag Poers, Yotits at Tolits. God bless po. Stay safe and healthy, Philippines. Ayan. Ng gabi, Jimmy. Go, Tito Patrick. Okay, tigasan ka. Ako na ba yan? Tigasan ka. Tigasan ka. Yeah. Tigasan ka, Rifinita del Valle. Magandang gabi po, Tito. I'm watching you from Barangay Porot, Panda, Catanduanes. Sure ako, pandan yan. Hello, Giga Michael. Nagpapabati. Okay. Ayan, gabi-gabi na lang. Nakikinig. Nakikinig. Okay. Ito, Son. Gerald Kupal. Alan Mendanya. Yan. Hello. Yan. Neil Santiago, magandang gabi rin sa'yo. Alfred Marasigan, Wag Po or forever, sino ka? Si Baldo Manaloto, I love you mga tito since 1995. Solid Wag Poers. Since 1995 talaga. 1995. Oo. Di pa tayo buhay Papanganak na. ko pa lang yan, 1995. Excuse me.
Magandang gabi kay Joby. Malu Prehas, Joby. kay Susan Morales. Ayan, yung ilaw, pareho silang meron. No? Maka-order na rin nga yan. Oo. Murahin lang mga Yotits. Yan. Mura, mura. Okay. Murahin lang yan. So, Neil Santiago, Jem Reyes, magandang gabi. Homer Singson. Okay, si George Villaflor, Felipe Guerrero, Marlene Magno. Okay, si Mace Haurige, magandang gabi. Si Wen Corey, of course, Art Frivaldo. Wen Corey, Rico Hizon na hindi Vince Hizon. Si Nani Morales at si Midel Espinosa. Yan. Oo, Neil Vivas, of course. Si si Jem Reyes, George Villaflor, Jeffrey Beltran, si Victoriano Jimenez, magandang gabi, Alan Mendania, si Sky Guanzon. Sino pa? Mga babatiin natin, mga Yotits. Ba si Sakura Javier. Of course, Sakura. Si Raja Laya. Opo, si Mutia Aikotso, magandang gabi. Champ Orado, Owen Sayaman, Ryan Bakiler, si Baba Jones. Yan. Si Renato at si Eleanor. At si magagaling na sila. Miro. And belated happy anniversary Bala. pala, no? Oo. Si Ben Erice, magandang gabi. Dennis Arellano, alright. Eksaktong alas 9. Okay. Sorry, nagkamali ako ng pindot, sir, sabi ni Chester. Okay, wala na tayong oras. Tito Joby. One thing, sure, alam ko next week, Tito Patrick, sa sinasabi ni IC kanina, no, lahat ng mga programa na magkikerry ng mga kandidato, magpapahiwatig na. Maski ito yung programa natin. Yes, oo. Wag po. Yeah. May mag-guest daw dito. Yan, oo. Hintayin niyo Tsaka po mga... ulit, congratulations kay Joby. Kay Joby, oo. Galing. Actually, si Mase kailangan natin yakapin talaga eh. Bakit? Ilang beses nagkamali sa pangalan? Oo, pero kasi si Mase, maganda yung role niya eh. Yung, kasi, basta, pinag-usapan namin yung battle plan eh. Break it to the person gently, pero may nakabantay. O parang gano'n, may nakabantay lagi. Aminin na natin mga Yotits, iba pag babae nagtanong eh. Di ba? Yes. Oo, correct. Totoo yan. Di ba? Carrot, yan eh. Carrot and stick. Pag babae nagtatanong, hindi hinihingal. Pag si Bok Ed ang nagtanong, yari. Suntukan na yan. So, yun. Okay. Alright. So, thank you. Si RPG, nanood daw no? Ha? Sir Robert, thank you for watching. Medyo nagulat ako doon sa follow-up question mo, Tito Joby, yung hashtag. Yung duwag. Actually, nag-iisip ako paano ko pa sasabihin? Pero kailangan ko sabihin kasi talagang habang pinag-uusapan yun, nakikita ko talaga yung mga hashtag eh. Actually, may pa rin pa nga dapat. Kasi kagabi ang nag-trend talaga is Marcos duwag pa rin. So parang yun ang gusto ko sabihin, pero diretso ko lang duwag daw po kayo. Hashtag duwag po daw kayo. So yun. Anyway. Pero to be fair, hindi lang si Marcos Jr. ang umaayaw sa mga surveys, sa mga forum. Marami rin hindi pumapayag. To be fair. May yung mga iba. Malaki ang problema pa rin tayo. Yung ibang kandidato hindi pa umuoo sa atin. Yes. At may nagbago. May nagbago ng isip at dadalo na. Ibig lang sabihin, malaki epekto nung nakalipas sa mga araw na may umuoo. Nakakahiya. Oo, correct. May umuoo. Merong hindi pa rin umuoo. Yes. Si Ernesto Abella ba? Inimbita natin? Nako! Move on. Next topic. Paalam na tayo mga Yotits. So, dito daw a-appear. At si Dito man Norberto yan, dami Gonzales. na mga tanong mo. Sorry, wala na si Eli Pamatong kaya hindi natin ma-interview. Sayang. Alright. Lord Okay. po, Patrick Paes, Giving. Joey Francisco. Ikaw na bala sa kanila, Tito Manny Mogato. Yon. Magandang gabi po at sana panoorin niyo kami bukas ulit. Yeah. Thank you. Thank you.